Welcome back, future criminologists. In this video, we will be discussing the difference between piracy and mutiny. Before anything else, we discussed already the crime of piracy and mutiny in separate videos. Check the link on the description box. Ano nga ba ang pinagkaiba ng piracy at mutiny? Unang pinagkaiba. In piracy, the criminal act is taking or seizing property with intent to gain. Sa piracy, ang krimeng ginawa ay may layuning pagkuha o pagkamkam ng mga ari-arian ng iba. On the other hand, in mutiny, the criminal act is resisting the authorities in the vessel. Sa mutiny naman, ang krimeng ginawa ay paglaban sa mga nakakataas na opisyal ng barko. Ang layunin nila ay hindi upang magnakaw o kumuha ng gamit ng iba para sa sariling pakinabang. Pag may kinuha man sila, ito yung paraan nila para pakinggan o sundin sila o paraan nila ng paglaban. Pangalawang pinagkaiba. The concept of piracy is similar to robbery, where intent to gain is an element. Ang piracy ay parang robbery. Actually, robbery nga talaga ito. Kaso nagagawa lang ito sa high seas or Philippine waters. On the other hand, the concept of mutiny is similar to coercion, where intent to gain is not an element. Ang mutiny naman ay parehas sa crime na coercion o pamimilit. Sa mutiny, hindi nila intensyon magnakaw o kunin ang hindi sa kanila. May gusto silang makamit at para makamit yun, manggugulo sila o mag-iingay. Pangatlong pinagkaiba. In piracy under the revised Penal Code, the pirate may not be a passenger or member of the complement of the vessel. However, in piracy under Presidential Decree No. 532, the pirate is an insider. On the other hand, in mutiny, the mutineer must be a passenger or a member of the complement of the vessel. Sa piracy under RPC, ang mga offenders ay outsider. Basically, ang pag-atake ay mula sa labas. Sa piracy naman under PD 532, ang offenders ay pwedeng tagalabas or tagaloob. Sa kabilang banda, sa mutiny, dapat insider ang offender, pwedeng crew or pasahero. Ito naman ay pag-atake mula sa loob. Thank you for watching. If you like this video, don't forget to share it and to subscribe.